Lami kong apil ng kaon ang miso. Mukbang tagal. It's my day off today, so wala lingaw. So I have here atay sa manok. Ahya pa na akong siya niluto. Atay sa manok with onion rings. And chili. Never forget this chili. My favorite. Woo! So good na good ang halang. Yan na ka. So this is ginger, guys. I think wala din siya sa Pinas. Wala din siya sa Middle East maybe or sa Dubai. This is ginger, famous here. Or in English, rocket leaves. This one. So maybe maybe available siya sa Amerika kaya naman siya in this term. It's roca leaves or rocket leaves. Alam. Green hot chili. With vinegar. Atay sa manok. Taong taling puro sagot kayo. Lockdown. Wala na rin mapalitan. Wala na ko anong candy bar. Malupo. Wala, excuse. Halam. This green chili. I love this one so much. Kabuang na nito ang mukbang guys, kaya hindi na it's my day off to this one. I decided to do this challenge. Woo! Grabe yung sulit mo. So I also have here, this is sibuyas, dahunan. Okay, green cucumber, fresh from the farm. Alam. Wow! Atsyal, tag-atsyal, tapos naan ko yung onions. And also with, halam, oy, nagsugod ng halam.
Atay sa manok. Yan. Atay sa manok with onion rings and with matching. Oh! Halang. Akala ka grabe yung nagkasingot akong lang. Akalang agad. So, nagkaon ko usili guys. Very hot and spicy. This is Indian chili. I just bought it last night sa supermarket and then only to find out na very halang ng dish siya. Ikuha na akong simuton sa vinegar. Nilagaw mo akong simuton sa vinegar. Tapos, why very singot kayo? It's because outside, it's 48 degrees Celsius. It's very, very hot. Sobra. 48 degrees Celsius. Very, very hot as in. So, nara ko sa among dining. That's why. Doon na kayo sa window. Usa imani na lang ko ka singot plus sili pag yun. Plus at sa pag-isang hayang. Plus halang pag-isang hayang yun. Sulayan natin sa resulta niya. Masih magwan-gwan. Bag-pur-pur-pur. Nahulot ang asul. Iantos lang bet na ako ni Port kasi nga mag-mukbang ko no. Kasi grabe na siya ka-abusive. Mura na ako ni Candy. Sagpul. Ala nga eh! Grabe singot ba eh? Ang nawang mula ng mga prituhan. Ulad! Hala nga eh! Hala nga eh! Hala nga eh! Oh my god. Hala nga eh. So this one, I posted a video earlier eating this one, green chili Indian, very hot and spicy. Mano siya akong gikaon karon. Again, very hot and spicy. That's why grabe ako sinunod kay sa gawas ko is 48 degrees Celsius. Inaana ka sa gawas guys. Inaani ka init dili ka sa sabi. So together with this chili, mura jugog na ligo sa singot. Woo! Cucumber with vinegar. It's 11 o'clock here in the morning. So, muna siya ako ang serve as breakfast. Ano ako eh? Alam mo kayo? Wala nga.
Jer. Ang jer dito sa Saudi kayo, pagkaon siya, sagbot. Pag abot sa Pinas kay kung kag jer, naamot lang kasi na mutuwan ka lang ka diretso kay. Abi na gusto kag kuan. Abi niya gusto ka magpa-jer gatay no. Kala nga eh. So yun lang guys. I think I need to end this video now. Kaya magsasala na. Wato sa urog bakala. Wato sa supermarket. Nakoy palito. Okay, bye-bye. Thank you for watching guys. If you like this video, please don't forget to give a thumbs up and subscribe to our YouTube channel. Huwag kalimutang pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa bago nating uploads. Bye-bye!